Ilang beses na bang pilit inalala? Mga araw ng pasyal at ating paggala. Na madinig ang ugong ng mga sasakyan, busina at ingay sa kalsada at daanan. Damhin ang lupa sa paglalakbay, kasama ang pamilya na palaging nakaagapay. Kailan kaya muling masisilayan, ganda at busilak ng kalikasan? Kailan muling madidinig ang huni ng ibon at hagik-gik ng paslit na kay tagal inipon? Kailan nga ba mababalik ang kahapon na tila kay tagal nang nakabaon? Isang bagay lamang ang minimithi at tanging magbibigay ng wagas ng ngiti. Ang pagkakataon na ang tuktok ay muling maakyat upang isigaw ang kalayaan na sa atin ay nararapat.